Noong Nobyembre 2018, pumunta si Lee isang nakatataas na leader sa iglesia namin para pangasiwaan ng aming gawain. Noong panahong yun, isang miyembro ng iglesia ang nagpapakalat ng mga pagkiling laban sa mga leader at bumubuo ng paksyon para gambalain ang iglesia. Nakipagbahaginan kami sa kanya ng maraming beses pero hindi siya nagsisi. Hindi kami sigurado kung dapat namin siyang tukugin bilang isang antikristo. Kaya tinanong namin si Lichuan. Gumamit si Lichuan ng mga katotohanan tungkol sa kung paano makilala ang mga antikristo para makipagbahaginan sa amin kung paano matuko ito. Binibigyan kami ng landas pasulong. Nalaman ko rin sa mga usapan namin na noong bagong leader pa si Lichuan, nilutas niya sa loob lamang ng dalawang linggo ang ilang kaguluhan sa iglesia na hindi nalutas ng iba sa loob ng dalawang buwan. Ngayon, bilang isang nakatataas na leader, napangasiwaan na niya ang gawain ng maraming iglesia at nalutas ang marami sa mga isyo ng mga ito. Bago ko namalayan, nagsimula na akong tingalain siya. Pagkatapos nun, nagkaroon kami ng partner ko ng mga isyo na hindi namin maunawaan. Kaya hinintay namin na dumating si Lichuan para bigyan kami ng gabay. Makalipas ang isang buwan, sa wakas ay bumalik siya sa iglesia namin. Ibinahagi ko kaagad ang mga isyo at paghihirap na aming kinakaharap at mabilis niya ulit na naayos ang mga bagay. Talagang hinangaan ko si Lichuan pagkatapos ng ilang pakikipag-ugnayan sa kanya Pakiramdam ko'y eh, karapat dapat siyang maging isang nakatataas na leader na nauunawaan niyang katotohanan at may pagkakilala. Ang mga problema'ng hindi ko talaga malutas ay madali para sa kanya na si Kasuhin. Umaasa ako na mas madala siyang makakapunta para gabayan kami. Sa gulat ko, natanggal si Lijuan makalipas ang dalawang buwan siya ay mayabang at mapandikta sa kanyang gawain at hindi tinatanggap ang katotohanan. Nakakagambala siya sa gawain ng iglesia. Hindi ko akalain ang pagkakatanggal niya. Pero naisip ko rin na makakabuti ito para sa kanya. Kung makikilala niya ang kanyang sarili at magbabago, maari siyang tumanggap muli ng mahalagang gawain. Kaya kahit na natanggal siya, hindi nagbago ang puwang na hawak niya sa puso ko. Makalipas ang ilang buwan, ako at si Lichuan ay inatasan ng iglesia na mga siwa sa gawain ng paglilinis. Tuwang-tuwa ako. Gusto kong samantalahin ang pagkakataong yon para matuto pa mula sa kanya. Kalaunan, kapag tinatalakay namin ang mga usapin Palagi siyang nakakahanap ng mga nauugnay na prinsipyo na maibabahagi at nakakahanap ng mga solusyon. Madalas din niyang ikwento ang tungkol sa pagiging leader niya matapos lang ang maikling panahong umanib siya sa pananampalataya. Kung paano umunlad ang gawain dahil sa kanyang pagsusumikap. Kung paano niya nakilala ang sarili niya pagkatapos ng kanyang pagkatanggal. At sinabing binibigyan siya muli ng iglesia ng mahalagang gawain. Nang marinig ko ang lahat ng ito, lalo ko siyang tiningala at lagi ko siyang pinupuntahan para sa mga katanungan ko. Lagi siyang may sagot. Sa paglipas ng panahon, huminto ako sa pagtutok sa pagdarasal at paghahanap sa Diyos sa aking tungkulin kundi umasa ako kay Lichuan sa lahat. Iniisip na anuman ang sabihin niya ay tama. Pero nung panahong yon, masyadong mataas ang tingin ko sa kanya. Bulag ko siyang inidulo at halos sumunod ako sa kanya sa paggawa ng isang malaking kasamaan. Isang araw, nalaman ko na dati, noong si Changping ay isang leader, nagsabi siya ng mapangusgang mga bagay sa kanyang pamilya tungkol sa partner niya. Dahil may pagkiling siya laban dito. Pagkatapos ay inulit ng pamilya niya ang mga bagay na ito sa isang pagtitipon ng grupo. Tinukoy ng leader ng iglesia si Zhang Ping bilang isang antikristo dahil lang sa bagay na yon. Pakiramdam ng pamilya niya na ang pagharap dito sa ganoong paraan ay hindi naaayon sa mga prinsipyo kaya sumulat sila ng liham para iulat ito. Pero tinukoy ng leader ng iglesia na ang buong pamilya ni Xiangping ay isang grupo ng mga Antikristo at ibinukod sila. Nang tingnan ang mga dokumento ng pagtitiwala kay Xiangping, nakita kong namumuhay lamang siya sa loob ng isang tiwaling disposisyon at nagsabi ng ilang mapangusgang bagay. Hindi siya nakipaglaban para sa katayuan o nagtatatag ng sarili niyang kaharian. Hindi siya isang antikristo. Isinulat ng kanyang pamilya ang liham ng ulat na iyon para lamang tukuyin ang isang problema, pero hindi sila bumuo ng paksyon at ginambala ang gawain ng iglesia. Hindi sila dapat tinawag ng mga antikristo. Isa pa, nakipag-ugnayan ako kay Xiangping ilang taon bago yon nangyari. Ayos naman ang pagkatao niya at hindi siya mukhang masamang tao. Inisip ko kung nagkamali ba ang leader sa pagtawag sa kanya na antikristo at pagtitiwalag sa kanya. Hindi maliit na isyo yun. Gusto kong hingin ang tulong ni Lichuan na pag-isipan itong muli. Pero ang nakakagulat, napakadeterminado niyang sinabing. Mapangusga si Changping sa kanyang partner at masamang gawa yun. Nagsalita ang pamilya niya para sa kanya. Kaya grupo sila ng mga Antikristo. Pwede nating tingnan kung gumawa sila ng iba pang masasamang bagay. Pakiramdam ko ay hindi tamang magsalita siya ng tapos ng ganoon. Pero naisip ko kung ganoon katiyak si Lichuan, siguradong naunawaan niya mga bagay-bagay. Kung sa bagay, naglingkod siya bilang isang nakatataas na leader. Marami na siyang karanasan at may mahusay na pagkakilala. Jack na alam niya ang katotohanan at mas nakikita niya mga bagay kaysa sa akin. Kaya binago ko ang tono ko, sinabing, Ilang taon na akong hindi nakipag-ugnayan kay Zhang Ping. Hindi ko alam kung may nagawa siyang iba pang kasamaan. Siya sa atin natin ito at pagkatapos ay magpasya. Hindi nagtagal, Nakakuha ako ng karagdagang impormasyon tungkol kay Champinge. Wala siyang ibang ginawang kasamaan at pagkatapos husgahan ng kanyang partner, ay nagnilay-nilay siya at nakilala ang kanyang sarili. Hindi nagpakalat ng panghusga ang pamilya niya kahit saan o hinimok ang iba na ipagtanggol si Champinge. Batay sa kanilang pag-uugali, hindi sila dapat tinukoy bilang mga Antikristo at itiniwala. Sinabi ko kay Lijuan ang tungkol dito. Pero mapanghamak talaga siya at inisip na ang pagtukoy kay Xiangping bilang isang Antikristo ay hindi mali. Sinabi rin niya kung magiiwan tayo ng mga Antikristo sa iglesia at patuloy silang gumagawa ng masama at nakakagambala, may party tayo sa kanilang kasamaan. Isa pang sister ang hindi rin sumang-ayon kay Lijuan. Sinabi rin niya na hindi sila isang grupo ng mga Antikristo, kundi nagpakita lamang ng kaunting katiwalian at dapat namin silang ibalik sa iglesia. Kumpiyansa pa rin sinabi ni Li Chuan. Kahit pa hindi isang Antikristo si Zhang Ping, siya ay isang masamang tao. Siniraan niya ang kanyang katrabaho sa kanyang pamilya at ibinahagi yun ng kanyang pamilya sa isang pagtitipon. At pagkatapos ay nagsulat ng isang liham ng ulat. Hindi ba yon panggagambala sa iglesia? Hindi natin sila pwedeng tanggapin muli, kundi kailangan nating alamin pa ang kanilang kasamaan. Medyo nag-alinlangan ako matapos marinig ang sinabi ni Lichuan. Dahil masyado siyang nakakasiguro na dapat itiwalag si Zhang Ping. Limitado bang ba pananaw ko tungkol dito? Masamang tao ba talaga si Zhang Ping? Matagal na naging leader si Lichuan. Kaya, tsak na mayroon siyang mas malawak na pananaw sa mga bagay-bagay kisa sa akin. Naisip kong kulang ako sa pagkakilala at pwede kaming patuloy na magsiyasat kung ano ang nagawa ni Xiangping. Kaya, kahit na hindi ako lubos na komportable, pinatibay ko ang loob ko at pinausisa pa sa mga kapatid ang tungkol dito. Talagang hindi ako mapalagay pagkatapos kong isaayos yon At nagdilim ang puso ko. Hindi ko talaga mailarawan ang pakiramdam. Nanalangin ako sa Diyos. Hinihiling sa Kanya na gabayan ako na makilala ang sarili ko sa pamamagitan nito. At magawang kumilos ng naaayon sa Kanyang kalooban. Nabasa ko ito sa mga salita ng Diyos pagkatapos kong manalangin. Bawat iglesia at bawat indibidwal ay minamasdan ng Diyos. Gaano man karaming tao ang gumaganap ng isang tungkulin o sumusunod sa Diyos sa isang iglesia, sa sandaling lumayo sila sa mga salita ng Diyos, sa sandaling mawala sa kanila ang gawain ng banal na espiritu, hindi na nila mararanasan ang gawain ng Diyos, at sa gayon sila at ang tungkuling ginagampanan nila ay wala ng koneksyon at wala ng bahagi sa gawain ng Diyos, sa kasong ito ay naging isang relihiyosong grupo na ang iglesyang ito. Hindi ba ninyo masasabi na nasa malaking panganib ang mga taong ito? Hindi nila kailanman hinahanap ang katotohanan kapag nahaharap sa mga problema at hindi sila kumikilos alinsunod sa mga prinsipyo ng katotohanan bagkos ay nasa ilalim ng mga pagsasaayos at mga manipulasyon ng mga tao. Marami pa nga ang hindi kailanman nananalangin o naghahanap ng mga prinsipyo ng katotohanan habang tinutupad ang kanilang tungkulin. Nagtatanong lang sila sa iba at ginagawa ang sinasabi ng iba. Kumikilos ayon sa mga hudyat ng iba. Ano man ang ipagawa sa kanila ng mga tao iyon ang ginagawa nila. Pakiramdam nila, ang pagdarasal sa Diyos tungkol sa kanilang mga problema at paghahanap ng katotohanan ay malabo at mahirap. Kaya naghahanap sila ng isang simple at madaling solusyon. Iniisip nila na ang pag-asa sa iba at paggawa sa sinasabi ng iba ay madali at napakapraktikal. Kaya nga ginagawa na lamang nila ang sinasabi ng ibang mga tao. Nagtatanong sila sa iba at ginagawa ang sinasabi ng mga ito sa lahat ng bagay. Bunga nito, kahit matapos ang maraming taon ng pananampalataya, kapag sila ay naharap sa isang problema, ni minsan ay hindi sila humaharap sa Diyos, nananalangin at hinahanap ang kanyang kalooban at ang katotohanan, at pagkatapos ay nagtatamo ng pag-unawa sa katotohanan, at gumagawa at kumikilos alinsunod sa kalooban ng Diyos. Hindi pa sila kailanman nagkaroon ng ganoong uri ng karanasan. Ang gayong mga tao ba ay talagang nagsasagawa ng pananampalataya sa Diyos? Ipinakikita ng mga salita ng Diyos na kapag wala siyang puwang sa puso ng isang tao, hindi nito hinahanap ang mga prinsipyo ng katotohanan kundi nakikinig lang sa ibang tao at sinusunod ang kanilang mga plano. Hindi yon pananalig sa Diyos at hindi kinikilala ng Diyos ang ganoong uri ng pananampalataya. Hindi ba yun mismo ang kalagayan ko? Sa usapin ng pamilya ni Zhang Ping, sabi ni Li Chuan, sigurado siyang grupo sila ng mga Antikristo. Pakiramdam ko hindi yun naaayon sa mga katunayan. Pero, iginalang ko siya ng husto. Hindi ko hinanap ang mga prinsipyo ng katotohanan. Sinunod ko kung ano man ang sinabi niya sa akin. Napagtanto ko mula sa mga resulta ng aming pagsisiyasat na hindi wasto ang pagkakatukoy sa kanila. Pero nang makitang mapilit si Lichuan, lubos kong binaliwala ang sarili kong mga pananaw. Kahit na hindi ako komportable hindi ko pa rin hinanap ang mga prinsipyo ng katotohanan. Pinilit ko na lang ang sarili ko na gawin ang sinabi ni Lichuan. Walang puwang ang Diyos sa puso ko. Paano iyon naging pananampalataya? Palala ng palala ang pakiramdam ko. Palagi kong itinuturing ang sarili ko na isang tunay na mananampalataya. Hinding-hindi ko akalain na sasambahin at susundan ko ang isang tao, nabalisa ako, nasuklam na sa akin ang Diyos. Kaya kung hindi ako magsisisi, mapapalayas talaga ako. Natakot ako sa isiping ito. Kaya nagdasal ako. Hinihiling sa Diyos na gabayan ako na baguhin ang aking kalagayan, na hanapin ang katotohanan at magawang tratuhin si Xiangping at ang kanyang pamilya sa maprinsipyong paraan. Pagkatapos nun, naghanap ako ng mga nauugnay na prinsipyo ng katotohanan na may kinalaman sa isyo ni Zhang Ping. At natutunan ang kaibahan sa pagitan ng isang Antikristo at isang taong may karaniwang tiwaling disposisyon. Ang pangunahing katangian ng mga Antikristo ay itinuturing nila ang kapangyarihan bilang buhay at laging gustong kontrolin ang mga hinirang ng Diyos. Pinarurusahan nila ang mga tao para makakuha ng kapangyarihan. Gumagawa sila ng napakaraming kasamaan at lubhang ginagambala ang gawain ng iglesia. Isa pa, ang mga Antikristo ay masasamang tao sa diwa na walang-walang pagkatao. Hindi sila nakukonsensya, lalo ng hindi nagsisisi. Gaano man karaming kasamaan ang kanilang nagawa, ang mga karaniwang tiwaling tao ay di maiwasang magsalita at gumawa ng mga bagay para sa karangalan at katayuan. Pero may katuwiran at konsensya sila. Kaya nilang tanggapin ang katotohanan at magnilay-nilay sa sarili. Matapos tahakin ang maling landas, kaya nilang magsisi sa pamamagitan ng pagwawasto ng mga kapatid at ng pagdidisiplina at pagtutuwid ng Diyos tulad ng sinasabi ng mga salita ng Diyos. Kahit sino pa siya, gaano man karaming kasamaan ang nagawa niya, o gaano man kalaking mga pagkakamali ang nagawa niya, Antikristo man siya o isang taong may disposisyon ng isang Antikristo, natutukoy ito batay sa kung nagagawa ba niyang tanggapin ang katotohanan, kung nagagawa ba niyang tumanggap ng pagpupungos at pagwawasto, at kung tunay ba siyang nagsisisi. Kung kaya niyang tanggapin ang katotohanan, tumanggap ng pagpupungos at pagwawasto, tunay na nagsisisi, at masayang iniaalay ang kanyang buhay sa paglilingkod sa Diyos, may kaunting intensyon nga siyang magsisi at ang gayong tao ay hindi dapat ituring na antay Kristo. Ngayon, alam ko na sa puso ko na hindi Kristo si Xiangping At ang pamilya niya ay hindi isang grupo ng mga Antikristo. Hindi ako pwedeng patuloy na mag-alinlangan at pikit matang makinig sa si isang tao. Nagpatuloy ako sa paghahanap ng magkaibang ang pananaw namin ni Lichuan sa mga bagay-bagay. Bakit hindi ko hinanap ang mga prinsipyo kundi pikit mata na lang na sumunod sa kanya? ano ang ugat ng problema. Naalala ko ito mula sa mga salita ng Diyos. Hindi ang pagpapakumbaba ni Kristo ang hinahangaan mo, kundi ang mga huwad na pastol na may bantog na katayuan. Hindi mo minamahal ang pagiging kaibig-ibig o ang karunungan ni Kristo, kundi iyong mahahalay na nakalublob sa karumihan ng mundo Tinatawanan mo ang pasakit ni Kristo na walang lugar na mapagpapahingahan ng kanyang ulo. Ngunit hinahangaan mo ang mga bangkay na naghahanap ng mga alay at namumuhay sa kabuktutan. Hindi ka handang magdusa sa tabi ni Kristo. Ngunit masayang inihahagis ang sarili sa mga bisig ng mga walang habas na antikristo. Kahit na tinutustusan ka lamang nila ng laman, mga salita at kontrol. Kahit ngayon, bumabaling pa rin sa kanila ang puso mo. Tungo sa kanilang reputasyon, sa kanilang katayuan, sa kanilang impluensya. Gayon pa man, patuloy kang nagtataglay ng saloobin na nahihirapan kang paniwalaan ang gawain ni Kristo at mabigat sa kalooban mong tanggapin ito. Ito ang dahilan kung bakit sinasabi kong kulang ka sa pananampalataya upang kilalanin si Kristo. Sa pagbabasa ng mga salita ng Diyos, nakita ko na sumasamba at sumusunod ako sa isang tao dahil sa pananampalataya ko. Hindi si Kristo ang pinakamahalaga sa lahat, kundi sinasamba ko ang katayuan at kapangyarihan. Dahil isang nakatataas na leader si Leadwan at mayroon siyang ilang magagandang solusyon kapag nangangasiwa sa gawain. Inakala kong alam niya ang katotohanan kaya tiningala ko siya. Hinangaan siya. Kaya wala akong sariling mga ideya o opinyon sa aming pagtutulungan. Ginagawa ko ang anumang sabihin niya. Lubos na itinuturing ang kanyang mga salita bilang katotohanan. Kahit na sa isang bagay na kasing halaga nang kung dapat matiwalag si Xiang at ang kanyang pamilya. Pikit mata kong sinunod si Li Chuan, na nagpaantala sa pamilyang yon na maibalik sa iglesia at naantala ang kanilang pagpasok sa buhay. Pinahahalagahan ng Diyos ang buhay ng bawat tao. Ang mga inaapi ng mga huwad na lider ay hindi nakapamumuhay ng buhay iglesia ng matagal. Namumuhay sila sa kadiliman walang magawa at nasa pasakit. Ngunit, hindi ko isinasalang-alang ang kalooban ng Diyos. Hindi ko inaako ang responsibilidad para sa pagpasok sa buhay ng iba. Sa usapin ng pamilya ni Zhang Ping, palagi akong nakikinig sa isang tao. Labis akong naguguluhan. Kung wala ang espiritual na kadiliman at pasakit na yon, hindi sana ako magigising kundi patuloy na gagawa ng mali. Nanalangin ako sa Diyos sa pagsisisi. Diyos ko, ayokong patuloy na iduluhin at sundan ng isang tao. Gusto ko pong parangalan ka bilang dakila at kumilos ayon sa mga prinsipyo ng katotohanan. Nang makita ko si Lee kalaunan, ibinahagi ko sa kanya ang aking opinyon at maikli niyang sinabi, Pag-usapan natin ito mamaya. Tapos, inibanya niya ang paksa. Nakikita kong kumakapit siya sa sarili niyang pananaw at walang pakialam sa buhay ng iba. Nagalit ako. Nagpasya ako na kahit anong mangyari, kailangan kong sabihin sa leader namin ang tungkol sa sitwasyon ng pamilya ni Xiangping. Dumating ang leader para isakatuparan ng ilang gawain makalipas ang ilang araw at ibinunyag na naging mapandikta si Lijuan sa gawain ng paglilinis, na basta-basta niyang tinukoy ang mga tao sa lungat sa mga prinsipyo. Lubahang ginagambala ang gawain ng iglesia at tinanggal nito si Lijuan. Lumalabas na sa kaso ni Xiangping, alam na alam ni Lijuan na mali siya pero ayaw niyang aminin nito. Personal niyang isinaayos sa mga tao na kumuha ng impormasyon kay Shang para hanapan ito ng mali. Determinadong maitiwalag ito at ang pamilya nito bilang mga antikristo. Galit na galit ako. Para protektahan ang kanyang katayuan, wala siyang pakialam sa buhay ng mga kapatid. Napakasama nito. Napakasama nito. Sa pagbabalik tanaw sa panahong kasama ko si Lichuan, palagi niyang kinukwento ang pagsisikap niya. Kaya itinuring ko siyang isang taong naghahanap sa katotohanan. Hindi ko sinuri ang mga motibo at diwa ng kanyang mga kilos batay sa katotohanan. Ang tunay na pagbabahagi ng karanasan ay nangangahulugang pagtatalakay sa kung ano ang natutuhan mo sa pamamagitan ng paghatol ng Diyos anong mga katotohanan ang natutuhan mo at kung paano mo isinagawa ang katotohanan para palugurin ang Diyos. Pero hindi makapagsalita si Lijuan tungkol sa tunay na pagkaunawa. Ang mga panahon ng pagdurusa na ikinukuwento niya ay lahat para itaas at patutuhanan ang sarili niya. Para makakuha ng paghanga. Nasa landa siya ng Antikristo. Tapos, nagkaroon ako ng kaunting pagkakilala kay Li At lalo kong kinasuklaman ang sarili ko. Matagal na akong mananampalataya. Pero hindi ko tiningnan ang mga bagay-bagay sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos. Tiningnan ko lang ang mga kaloob at kakayahan ng mga tao at sinamba ang katayuan at kapangyarihan. Muntik ko nang sinunod si Li sa paggawa ng masama itinitiwalag ng hindi tama ang mga tao. Napakabulag at napakahangal ko. Nagsimula akong matakot sa isiping iyon. Kalaunan, nabasa ko ang isa pang sipi ng mga salita ng Diyos. Kapag ang isang tao ay napili ng mga kapatid na maging leader o itinaas ng rango ng sambahayan ng Diyos para gawin ang isang gawain o gampanan ng isang tungkulin hindi ito nangangahulugan na mayroon siyang espesyal na katayuan o pagkakakilanlan o na ang mga katotohanang nauunawaan niya ay mas malalim at mas marami kaysa sa ibang mga tao lalo nang hindi ito nangangahulugan na ang taong ito ay nagpapasakop sa Diyos at hindi siya pagtataksilan Hindirin ito nangangahulugan ngangahulugan kilala niya ang Diyos at may takot siya sa Diyos. Sa katunayan, hindi niya natamo ang anumang dito. Ang pagtaas ng rango at paglilinang ay pagtataas lamang ng rango at paglilinang sa pinakatuwirang paraan at hindi katumbas nito na itinadhana at pinatunayan na siya ng Diyos ang pagtaas ng kanyang rango at paglilinang sa kanya ay nangangahulugan lamang na itinaas na siya ng ranggo at naghihintay na malinang. At ang huling kalalabasan ng paglilinang na ito ay depende sa kung hinahangad ng taong ito ang katotohanan at kung kaya niyang piliin ang landas ng paghahangad ng katotohanan. Sa makatuwid, kapag itinaas ng rango at nilinang ang isang tao sa iglesia para maging leader, itinataas lamang siya ng rango at nililinang sa literal na paraan. Hindi ito nangangahulugan na karapat dapat na siyang leader o mahusay na leader na kaya na niyang gawin ang gawain ng isang leader at kayang gawin ang tunay na gawain. Hindi ganoon hindi malinaw na nakikita ng karamihan sa mga tao ang tungkol sa mga bagay na ito at tinitingala nila ang mga itinaas ng ranggong ito na umaasa sa kanilang mga imahinasyon pero isa itong pagkakamali. Kahit ilang taon pa silang maaaring nanalig, taglay nga ba talaga ng mga itinaas ng ranggo ang realidad ng katotohanan? Maaaring Hindi. Nagawa ba nilang isa katuparan ang mga pagsasaayos ng gawain ng sambahayan ng Diyos? Maaaring hindi. Alam ba nila ang kanilang responsibilidad? Taglay ba nila ang pananagutan? Kaya ba nilang magpasakop sa Diyos? Kapag may nakaharap silang isang isyo, nagagawa ba nilang hanapin ang katotohanan? Walang nakakaalam sa lahat ng ito. Mayroon bang puso may takot sa Diyos ang mga taong ito? At gaano kalaki ang takot nila sa Diyos? Malamang bang sundin nila ang sarili nilang kalooban kapag gumagawa sila ng mga bagay-bagay? Magagawa ba nilang hanapin ng Diyos? Sa panahon na ginagampana nila ang gawain ng mga leader, regular at madalas ba silang humaharap sa Diyos para alamin ang kalooban ng Diyos? Nagagabayan ba nila ang mga tao sa pagpasok sa realidad ng katotohanan? Tiyak na wala silang kakayahan sa gayong mga bagay agad-agad. Hindi pa sila nakatanggap ng pagsasanay at napakakaunti ng kanilang karanasan. Kaya wala silang kakayahan sa mga bagay na ito. Ito ang dahilan kung bakit ang pagtataas ng rango at paglinang sa isang tao ay hindi nangangahulugang nauunawaan na niya ang katotohanan, ni hindi nito sinasabi na kaya na niyang gampanan ang kanyang tungkulin ng maayos. Ano ang saysay ng pagsasabi ko nito? Para sabihin sa lahat na dapat nilang harapin ng tama ang pagtataas ng rango at paglilinang ng iba't ibang uri ng mga taong may talento sa sambahayan ng Diyos, at hindi sila dapat maging malupit sa kanilang mga hinihingi sa mga taong ito natural dapat ay maging makatotohanan din ang mga tao sa kanilang opinyon tungkol sa kanila kahangalan ang magbigay ng sobrang pagpapahalaga o pagpipitagan sa kanila ni hindi makatao o makatotohanan ang maging lubhang mabagsik sa inyong mga hinihingi sa kanila. Kaya ano ang pinakamakatwirang paraan ng pakikitungo sa kanila? Ang isipin na sila ay mga ordinaryong tao at kapag may problema ang kailangang saliksikin, makipagbahaginan sa kanila at matuto mula sa mga kalakasan ng isa't isa at punan ang isa't isa. Napakalinaw ng na mga salita ng Diyos. Ang mapili bilang leader ay hindi nangangahulugang alam ng taong iyon ang katotohanan at magagawa niya ng sapat ang kanyang tungkulin. Tiwali rin siya. Maaari siyang sumunod sa kanyang mga kapricho at karanasan at lumabag sa mga prinsipyo. Kailangan nating makilala ang mga tao ayon sa mga prinsipyo ng katotohanan. Hindi bulag na sumunod kanino man. Higit pa riyan, kahit na nakapagbibigay tanglaw ang pagbabahagi ng mga leader sa katotohanan, kaliwanagan iyon ng banal na espiritu at kailangan itong tanggapin mula sa Diyos. Hindi tayo dapat bulag na sumasamba at sumusunod sa isang tao. Kung may mga pagkakamali o pagkalingat sa gawain ng isang leader, o kung nilalabag niya ang anumang mga prinsipyo na katotohanan, dapat itong harapin ng tama. Pwedeng magbigay ng mga payo at tulong ng may pagmamahal para makapagbago siya at gumawa ng mga bagay ayon sa prinsipyo. Pero dahil sinamba ko ang katayuan at kapangyarihan, nagkamali ako sa pag-aakalang dahil isa siyang nakatataas na leader Siguradong mas alam ni Lichuan ang katotohanan kaysa sa akin. Napakamali ng iniisip ko. Matagal na siyang naging leader at may karanasan sa gawain. Nakakapagsalita siya ng ilang doktrina at nalulutas ang ilang isyo. Pero hindi ibig sabihin nun na naiintindihan niya ang katotohanan. Kung susuriin si Lijuan sa pananaw na to, ang kanyang pagbabahagi at pag-aunawa, ay kadalasang magandang pakinggan. At sinabi niya na kapag hindi natin naiintindihan ang mga bagay, dapat nating hanapin ang katotohanan, hindi kumapit sa ating sariling mga pananaw. Pero sa harap ng mga problema, palagi niyang sinusunod ang gusto niya. Niayaw niyang tanggapin ang mga mungkahi ng iba at hindi man lang siya naghanap. Nagsasalita lang siya tungkol sa mga doktrina ng walang anumang realidad. Wala siyang anumang pagninilay o pagkaunawa sa kanyang mapagmataas at satanikong kalikasan. At handang basta-bastang itiwalag ang mga tao para mapanatili ang kanyang katayuan. Malinaw na isa siyang huwad na leader at antikristo. Naibalik si Zhang Peng at ang kanyang pamilya sa iglesia pagkatapos nun nang maisip ko kung paanong hindi nila nagawang mamuhay ng buhay iglesia sa loob ng mahigit dalawang buwan. At ang lahat ng espiritual na pasakit na siguradong dinanas nila. Sumama ang pakiramdam ko na hindi ko mailarawan. Kinamuhian ko ang sarili ko dahil hindi ko hinahanap ang katotohanan, kundi nakikinig lang sa isang tao. Kung hinanap ko ang mga prinsipyo ng katotohanan at ibinalik sila kaagad sa iglesia, hindi sana maaantala ang kanilang pagpasok sa buhay. Napagtanto ko sa puntong yun na ang bulag na pagsamba sa isang tao ay nagsasaning malamang na makagawa ka ng masama at malabanan ang Diyos kasama sila. Kinasuklaman ko rin kung gaano ako kabulag at naguguluhan nasinundan ko ang isang tao sa paggawa ng napakalaking kasamaan. Nabasa ko ito sa mga salita ng Diyos kalaunan. Ang pinakasimpleng paraan para mailarawan ang paniniwala sa Diyos ay ang magtiwalang mayroong Diyos at sa pundasyong ito, ang sundan Siya, sundin Siya, tanggapin ang Kanyang kapamahalaan, mga pagsasaayos at mga paghahanda pakikinig sa kanyang mga salita pamumuhay ayon sa kanyang mga salita paggawa ng lahat ayon sa kanyang mga salita pagiging isang totoong nilikha at natatakot sa kanya at nilalayuan ang kasamaan tanging ito lamang ang totoong paniniwala sa Diyos ito ang ibig sabihin ng pagsunod sa Diyos. Ipinakita sa akin ng mga salita ng Diyos na sa pananampalataya, ang pagkatakot sa Diyos, pagalang sa Kanya bilang dakila, at paghahanap sa mga prinsipyo ng katotohanan ay ang pinakapangunahing dapat nating itaguyod. Kahit na sino man ito, basta't naayon sa katotohanan ang sinasabi Niya, sundin mo ito matatag na tanggihan ang anumang mula sa mga kuro-kuro at imahinasyon ng tao. Lahat ay dapat sumusunod sa mga salita ng Diyos. Iyan ang tunay na pananampalataya, tunay na pagsunod sa Diyos. Salamat sa Diyos. Nalilawan ako sa aking hinaharap na landas ng pagsunod sa Diyos. Isang araw, nang tinatalakay ko ang pagsasanay sa mga tao kasama ang leader ng iglesia na si Sister Mingi, binanggit niya na nagagawa ni Sister Zaulu na kilalanin ang sarili kapag may mga nangyayari at praktikal ang pagbabahagi niya sa katotohanan. Kaya pwede siyang linangin bilang supervisor ng gawain ng pagdidilig. Pero sa pakikipag-ugnayan ko kay Lu, nalaman kong wala siyang kakayahan at walang dalisay na pagkaunawa sa katotohanan. Talagang pasibo siya sa kanyang tungkulin at hindi nakakakuha ng magagandang resulta sa loob ng maraming buwan. Hindi siya mabuting kandidato. Pero dahil inirerekomenda siya ni Mingyi, napaisip ako kung mali ba ang pananaw ko sa mga bagay-bagay. Matagal ng leader ng iglesia si Mingyi kaya siguradong mas higit ang pagkakilala niya kaysa sa akin. Naisip ko na dapat kong sundin ang sinabi niya. Pero nakonsensya ako nang isipin ko yun ng ganun. Napagtanto ko na nakatuon ako sa katayuan ni Minnie at sa mga taon na naglingkod siya bilang leader. Hindi ba't sinasamba ko ang katayuan at kapangyarihan muling sumusunod sa isang tao? naisip ko ang usapin kay Jiang Ping at sa kanyang pamilya. Ang mga kahihinat na ng pagsamba ko sa kapangyarihan at hindi pagtataguyod ng mga prinsipyo ay nakababahala para sa akin. Isang pagsubok mula sa Diyos ang muling pagharap sa ganitong bagay. Kung hindi ko pa rin maitataguyod ang mga prinsipyo at tutulungang ipromote ang isang diangkop na tao, Maaantala nun ang pagpasok sa buhay ng mga kapatid. Leader si Mingyi, pero hindi yun ang nangahulugan na alam niya ang katotohanan o lubos na naunawaan ng mga tao. Ang mungkahin niya ay isang bagay lang na pwede kong ikonsidera. Kailangan kong pag-isipan kung dapat tinangin si Lu batay sa mga prinsipyo. Kalaunan, Nangulekta ako ng ilang pagsusuri kay Lu na nagkumpirmang wala siyang kakayahan at hindi gumagawa ng praktikal na gawain. Kaya hindi siya mabuting kandidato. Ibinahagi ko ang opinion ko kay Mingi at sumang-ayon siya. Dama ko sa puso ko na ang tanging paraan para maging payapa ay ang hindi bulag na sumunod sa sinuman, kundi ang magsagawa ng katotohanan. Mahigit tatlong taon na ang nakalipas pagkatapos ng pangyayari kay Siang pingat sa kanyang pamilya. Pero nakaukit 'to sa puso ko. Ipinakita sa akin nang di malilimutang aral na 'to ang mga kahinatnan ng pagsunod sa isang tao habang nananampalataya. Naranasan ko rin na ang paghahanap sa katotohanan at paggawa ng mga bagay ayon sa katotohanan ang tanging paraan para sumunod sa Diyos at makamit ang kanyang pagsang-ayon.